Hello guys! Welcome muli sa akin channel. Sa video ito, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng mga ilaw sa interior ng ating sasakyan. So papalitan natin yung mga bulb doon ng super white LED. Yung mga pinto, yung mga dome light, map light at iba pa. Okay? So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Okay guys, ito yung ating LED light na binili online, no? So, kinwarantin ko na to for 4 days. So, wala naman sigurong COVID ito. Kung meron man, di ba? Ayaw nating matulad tayo kay Bitoy, no? Nagkaroon ng COVID dahil daw sa mga deliveries ko. So, kung meron kayong mga deliveries, di tayo makapunta ng SM, bili lang tayo sa online. So, siguraduhin nyo na na-sanitize nyo, na lagyan nyo ng alcohol, di ba? At na-quarantine nyo for few days bago nyo buksan para sigurado. Okay? So, tingnan natin. Okay naman ang packaging. Nakausli. Parang gusto na magpabasag. Kahit pa paano may protection. Yan. So, ito siya. So, white LED ito. So, ito yung kailangan natin. Ito yung kailangan natin sa compartment, no? Compartment light. Ang ganitong klase. Ayan. Saka doon sa second row. Ganyang klaseng bulb. Tapos, ito naman dun sa dome light natin, dun sa map light. Yan. Siguro ito pwede natin gamitin sa door. Kung hindi, pwede naman ito ang gamitin natin. Okay, so mura lang ito guys, no? 210 lang ito kasama na yung shipping fee. 40 pesos yung shipping fee, mga 180 siguro ito. Kalimutan ko na agad eh. So mura lang siya, no? Kaya kung mapundi man, pwede nang palitan. Hindi masakit sa bulsa. Okay? So, ang kailangan lang natin sa DIY job na to ay itong flathead screwdriver, no? Kasi itong mga prying tool na ganito, hindi uubra to eh. Kasi masyado siyang malambot, no? So, kailangan natin ng matigas na pry tool. Kung hindi ito, bagkus itong gagamitin natin, itong flathead screwdriver. So, para hindi magasgas yung plastic natin, trim natin sa sasakyan, lagyan natin ng black tape, no? Electrical tape, yung dulo, para may kahit paano may protection siya. Yan. So, kahit paano may protection siya, no? Hindi siya magagasgas. So, ito lang kailangan natin. Flathead lang, tsaka ito, tatanggalin natin yung pangtanggal lang to ng negative terminal ng battery. Kaya pagka gagawa kayo sa mga electricals, siguraduhin yung nakatanggal muna yung electrical outlet ng baterya, no? Para sigurado hindi mag short circuit, no? Pero yung iba, kahit na hindi natin natanggal yung battery, okay lang eh. Pero tayo sigurista tayo. Okay? So, punta ngayon tayo sa sasakyan natin. Okay guys, so umpisahan natin sa door bulbs natin, ito, yan. So nakita nyo, walang ilaw, nakabukas yung pinto. Ibig sabihin, tinanggal ko na yung negative terminal ng battery. Okay? So, para tanggalin yan, so, gagamitin lang natin itong ating flathead screwdriver. Yan. Okay? So, yun yung bulb. Kita niya? Ayan. So, atakin nyo lang. Oops, muntik pang malaglag. Yan. Okay? So, hanap tayo ng kaparehan yan dito.
So ito yan. Okay. So ganun lang, no? Yung apat na door, ganun lang magkabit, no? So, pag susoli, push nyo lang. Okay. So, ganun lang. So, kabit natin yung apat, ay yung tatlo pa. Okay? Okay guys, nandito ngayon ako sa driver seat. Nasa harapan ako ng sasakyan, no? Ayan. Dito ngayon tayo sa map light, no? Dome light na tinatawag. So tatanggalin natin tong nakaharang na ito, no? Pinapry lang yan dito para matanggal, no? Okay, so pakita ko sa inyo, ha. Okay. So, ganun lang. So, makita ninyo na tatlong bulb siya, no? Pasok niya ay pag ganon. Yung isa naman ay punta sa atin. Ito namang isa ay pag ganon naman, no? So, pupull out lang natin to, no? Pakaliwa. Ito paharap. Tapos ito naman pakanan. Okay? Tapos saka natin kabit yung LED bulb. Ito yung LED natin. Okay. Alright. So, ganun lang. Soli na natin to. So, dito naman tayo guys, no? So, para matanggal to, pry lang natin dito. So, ito siya, ano guys. Okay. Ang pagtanggal niyan guys, kikita nyo ba to? Yan. So i-pinch nyo lang pag ganun, no? Tama, malalaglag yan. Yan. Okay. So ganun nyo lang, tatanggalin siya. Alright.
Doon tayo naman. Sa rear compartment naman tayo. Tara. Okay guys, nandito nga tayo sa compartment, no? Ito yung ilaw niya. Pares lang yan nandun sa second row, no? So, tanggalin natin. Ayan. Kanina tumalsik eh. So, pinch lang natin to. Ito. Okay. Tanggalan natin. Alright. Okay guys, nandito ngayon tayo sa license plate, no? Sa likod, no? Sa rear license plate. So, palitan din natin yung bulb dyan. Dito sa dalawang ilaw niya, okay? So, pakita ko sa inyo, ha? So, gamit na tayo ng flathead screwdriver. So, ang gamit ko ngayon ay basahan na, no? Ayan. Gently lang, dahan-dahan lang. Yan. Okay. So, ganyan ang itsura niyan. So, ito, ikot nyo lang ng counterclockwise. Yan. So, yun yung bulb. No, kita nyo? So, tanggalin natin. Yun. So, yun yung bulb. So, palitan natin, no? Okay. So, ang pagkabit niyan, ito munang ididiin natin, no? There. So, ganun din. Yun. Yan. So, counterclockwise ulit. Okay. So, ingatan nyo ito, no? Itong backup cam. Tanggalin natin. Yan. Lagyan natin itong LED. Okay. Alright guys, no? So okay na ang ating LED bulbs, no? So naka-install na lahat. Na-install na rin natin tong sa parking plate, no? Tong sa plaka. So hindi natin masyadong makita yung liwanag niya kasi maliwanag pa, no? Hindi pa madilim. Pero confident ako na napakaliwanag niyan. Mas maliwanag yan dun sa stock bulb natin, no? So hindi ko alam na mayroon palang polarity yung mga bulb na yan. So nung kinabit ko yung negative terminal ng battery, may mga hindi umiilaw. So ang ginawa ko lang binaliktad ko lang yung bulb. Okay? So umilaw na siya. So pakita ko sa inyo.
Okay guys, ganun lang magpalit ng mga bulb sa interior ng Montero Sport. So yung mga ginamit ko na LED, ilalagay ko yung link nun sa aking description, ganyan din sa aking cards, no? Para alam nyo kung saan kayo makakabili ng mga LED light. Okay, so kung natuto kayo sa video ito, pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo, at ganun din pa-click yung bell icon. Maraming salamat guys, sa ulitin.